another second schedule ko dito. Ay, Doc Ari. Siyempre, kailangan magkaroon na. Ang hirap pala pag apro ang buhok mo. Tapos ikaw lang nagbibidya sa mag-isa mo. Siyempre, paapa. Dali lang ang plastic. Yun. Isa pa. Oh, maayos kong nagawa. Perfect, diba? Okay? Okay na ba tayo? Ikaw naging bida ng aking ano pa. Sige, let's go. So, syempre, dito to. Si Doc Ari nag-aantay na sa akin. Dito ako sa dulo. Yan. Nandito na naman si... Anong pangalan mo, Sisi? Bell. Si Bell. Naku, si Bell. Alam na ni Bell ang laman ng aking bag. So ngayon, Bell, alam mo ba kung anong operation ang gagawin sa akin? Operation Smile. Nasa Operation Smile. Okay. Advantage mo pala. Okay. Meron ako. Sige, Bell. Ay, nako. Social mo lang. Okay. Ah, ibang kulay. Di ba dati, guys? Kulay pink. Ayan ba? Christmas na daw. Okay. Kagagargal ko lang naman sa car. Mayroon konting nasa Sana lang nakita nyo yun. Hello. Hi, Doc! Morning. Ayan na si Doc. O guys, kaway-kaway ka muna dito, Doc. Guys, si Doc Ari. Aking bagong boyfriend. Ready na ako. Mabuti naman, Doc. Katulad ng sinabi mo, para lang sa kaalaman ng aking mga subscribers mo at mga friends. Siyempre, second visit ko kay Doc. Mabuti naman ho. Hindi naman po nangilo. Walang nangilo, walang sumakit. Kaya bumalik ako. Dahil kung sumakit ito, hindi ako babalik sa iyo, Doc. For a while na po, mag-test up lang. Sige lang po, Doc. Wait, tatanungin ko kayo kung binata kasi tumutubo pa. Papunta pa ganyan eh, instead na pa ganun. So, maraming ginagawa si Doc ng paraan. Sa aking Doc kanal, kaya nininipisan yung aking bagay-bagay. Yung aking ngipin. Mangilo? Wait lang.